An pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao. Asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection. Bicol Connection. Sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa matcha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa number 1, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Wishing you a Merry Christmas and a bountiful New Year's ahead. A Christmas greetings from Honorable Anton Paro Balyebar and Honorable Punong Barangay Dingdong Balyebar and family, Bula, Camarines Sur, Rinconada, Memorial Park, Barangay Dolorosa, Nabua, Camarines Sur, Municipal Treasurer's Office of LGU Nabua, Camarines Sur, Honorable Gali Bayos and Belen Lying In, Baao, Camarines Sur, Engineer Antonio Tony Mendez and family,
Construction Division Chief, Fifth Engineering District, Baaw, Camarines Sur. Harvey Ambipera Fuel Station, HP, located at Tagongtong, Agdangan, Baaw, Camarines Sur. Matinabang, madaling ayatan sa tabang mabuo asin guwapo. Attorney Christian V. Auro and Family. Public Attorney's Office, Irigas City. Arthur Salinas and Maureen P. Salinas, San Vicente Sur, Irigas City. Maria Amparo D. Gamos, 225 De Vera Street, Paho, Mikawayan City, Bulacan. Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates. Aurel Cadinas, Angustia, Nabwa, Camarines Sur. Thank you. All I want for Christmas is you. Do you want to welcome the new year with a brand new Toyota Wigo? The La Consolacion College Irigas City Batch 1998 will be hosting its 25th year Grand Alumni Homecoming on December 30, 2023 at the school grounds of La Consolacion College Irigas City. Great prizes are at stake at the raffle draw: a motorcycle, 50-inch TV, and a brand new Toyota Wigo. You don't have to be an alumni to buy tickets. Hit us up on our Facebook page, Laco Iriga Alumni Homecoming 2023, or visit Anteng Silogan to buy your tickets. Sa halagang 100 pesos, pwede nang mag-New Year na nakawigo ka. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Irigas City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nakings Pole Water Refilling Station, owned and managed by Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Irigas City. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Irigas City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year from Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Irigas City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and Family, Highway 1, San Isidro, Irigas City. Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonia, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Irigas City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth Accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Irigas City Branch, San Nicolas, Irigas City, Camarines Sur. Greetings of peace from Ngo & Sons Trading Incorporated, owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Irigas City. Happy Holidays kaninyo namin. Si Laila de Lima po ini. As we celebrate Christmas, let us not forget its true meaning. That our dear God the Father gifted His only Son, Jesus Christ. It is in the spirit of love and generosity that we encourage everybody to share this Christmas. We share cheers and goodwill and not fake news and bitterness. Merry Christmas to all our fellow Filipinos, our fellow Bicolanos, and especially to the avid listeners of RPN BZKI Iriga. God bless all of you and your family. Diyos mabalos. Pangarap mo bang makapag-abroad? Magpunta ng Japan, Canada, UK, USA, or saan mang dako ng mundo? Narito na ang susi para sa pangarap mo. ProviCare Training Center, the newest training center that gives intensive and globally competitive caregiving training located at the heart of Bicol. Matatagpuan ang ProviCare Training Center sa South Poolside Tourist Inn, Mayon, Corner Bonifacio Street, Naga City.
Sa loob lamang ng 5 buwan ng intensive training at OJT, magkakaroon ka na ng competencies sa basic life support, childcare, and elderly care. May certificate ka, syempre! Para sa lahat ito, no age limit. Working students are all welcome. We have morning and evening classes available for you. You may also visit our Facebook page at Provicare Training Center for more information. Kaya gulatin mo na sila. Sa halagang 2,000 pesos, masisimulan mo nang tuparin ang mga pangarap mo. With Provicare, the hands that care. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Simonette Pacheco. Na-diagnose po ako ng kidney stone February 5. Nag-start po akong uminom ng Ionic Minerals. Sinunod ko lang po talaga yung explanation kung ano po yung dapat kong kainin, kung ano po yung dapat kong iwasan, kung ilang baso, and tapos kung ilang drops po yun. February 18, yung pag-ihi ko medyo may pressure. Tapos po may gumuhit lang po na pain sa may stomach ko. Yung pagtingin ko sa floor ko, may nakita po akong stone. Alam ko agad na yun na. Out of nowhere, teary-eyed. So nung lumabas talaga siya, ma'am, sabi ko, Lord, salamat po. Thank you po kasi ginaid mo ako para po malid niya ako kay Dr. Paragas. Malaman ko itong Ionic Minerals. Sa mga nakikinig po na nag-hesitate pumunta at itry ang Ionic Minerals, wag na ho kayong mag-hesitate na pumunta dito. Super makakatipid na kayo. Super gagaling pa po kayo. Legit na legit. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Sa ngaran po, kanak-kanakang pamilya, ako po, si Vice Mayor Edsel de Maywat, nagsasabi inagmamawit ng aming tagailigan na sa maray na kamatangan kung na umaabot na Pasko, sagad nag-aasa sa manigo produktibong bagong taon. Kanato yung amin. Salamat po. Namatay ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon din kasakitan. Diri kita napabaya, lumaban ang nagpangadyi. Kada pamilyang Irigenyo pinayabang. Ibang magpayaba si Vice Edsel. Sa ngaran sa pagtabang, maski turog pwede gisungon. Maray na performance kanyang pinabayan. Vice Mayor Edsel Serrano, di maiwat. Padagos na pagtabang, maray na pakikikapwa. Asin maray na bago gali, ibang iba talaga. Si Vice Edsel di maiwat. Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong kasurugkaps at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko
habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat po. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services sa GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa. Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Ligtas Christmas mula sa DOH. Mga tugang Diyos, marhay na aga po sa Induga Boss. Kahit sa 14 kita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita ni Webes. May banya to sa lado technical si Chave na obra. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Human po si Philip Serdan Baracena. Sa indong mga kaibahan, ngunya na pagkaaldaw. Yaon ka sa luwas, huna mo, bakasyon na. Pati ang mga yaon sa opisina, dikit na bagaan na mga tao. Kaya ako garo amay ang bakasyon kan sa tuyang mga kababayan ng mga empleyado. Empleyado sa gobyerno. Pag dyan kumani po sa City Hall, ngunya na pagkaaga, ngunya ako mapungaw na marhay digdi sa City Hall Pero din na mamatinggayon kapaskuhan, talagang hard life po ang panahon. Masakit ang pagbuhay kan sa tuyang mga kababayan. Epekto po yan kan pagparamahal kan mga presyo kan mga mayor na barakalon. Kumbaga, maray, nanggad nabubuhay pa man kita. Pero daw, arog ka yan. Basta buhay kita, mayong helang, mayong mga kamatian sa hawak, tranquilo ang isip, sabi kan iba, makasurvive sa nangaya kita digdi sa kinaaban. 3 beses man magkakan sa sarong aldaw. Okay na yan. Nakon magpaparaisip ka pa nin mga luho sa buhay ngunya ng mga panahon ay masakit. Maray sa mga uro-igwahon pero kitang mga average sa naman, sabi nga ni Ken, an income. Masakit i-survive an pang-ural daw.
nagpaparalawig ang panahon, nagpaparasakit man po ang pagbuhay kan sa tuyang mga kababayan. Kaya duman sa mga future generation, mga hobines, maghingwa po kamo. Talagang masakit kung dahil kita maghinguwang niya ng mga panahon. Kung magparaasa sana kita sa tuyang kapwa. Ana city government ka na Iriga pala nagkaigwanan na blessing ceremony, pinanginutan mismo ni Mayor Rex Oliva for its new 3-story liaison office at Doña Carmen Subdivision, Quezon City, and 2 brand new service vehicle. With the acquisition of the liaison office, it will serve as point of contact and will facilitate the communication and transaction between the main office of the city government in Iriga and Manila. It will serve as a central hub for Irigeños to access various government services, making it more convenient for residents to transact official business with the local government. The opening of our new liaison office signifies our commitment to better serve our constituents. We want to make it easier for them to access and transact government services while in Manila and ensure that their needs are met promptly and efficiently, Mayor Rex said. In addition to the new liaison office, the city government also acquired 2 new service vehicles to enhance mobility and response times. The acquisition of the new liaison office and service vehicle is part of the city government's ongoing efforts to modernize its facilities and improve public service delivery. Mayor also said that this is the testament of his promise that he will give premium and value to his employees. To date, since Mayor Rex assumed office, the city has now acquired a total 10 service vehicles. The blessing ceremony was witnessed by CDA Assistant Secretary Virgilio Lazaga, Police Brigadier General Francis Tria, Annabel Tuy, Peter Birinya and Ariel Birinya, and city's department heads and heads of offices. Di nagray na. Bicol Connection Report. Bueno, nasa linya si Karundang Diggs Martinez. Karundang Diggs, go ahead. Good morning, Karundang Kuya Philip. May nakuha kita nga baretahan digdi sa anmaog mang lugar sa dinag na kung saan arestado kan mga operatibas o pinag-ibang nga operatibas gikan sa City Intelligence Unit kan na City Police Office kay banan an SOU 5 PDEG kay pati naman an Police Station 3 in koordinasyon kana Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5 sa sarong anti-illegal drug bypass operation na nagresulta sa pagkadako kan sarong suspitsado ng 26 anyos na suspitsado na mayong agum asin may manat trabaho asin residente ka na Greenfield, Barangay Peña Francia, digdi sa nasambitan ng syudad na kaibanan man sa Regional Calibrated Database. Kaya dalos na report o press release ka Naga City Police Office na aresto ang suspitsado ka nakagang aldaw sa oras na alas 4:38 ng pagkahapon duman sa iyang residensya na kung saan nagpabakal ini nin sarong pedaso nin plastic sa siya na naglalaman nin pinagtutuburan na sabu na nagkakantidad nin 2,000 de pesos duman sa pusher buyer kasi na confidential informant gikan sa mga operatibas gamit na 500 pesos na papel bilang bypass money kay balan an tulong 500 de pesos na papel na picking papel bilang budel money. Pero pa kaya na nag-conducer ni na body search ang mga operatibas na recover pa sa pagsasadiri kan suspitsado ang 8 pang
pidaso yung plastic kasi na naglalaman man ni na pinagtutuburan na shabu na may gabat na 5 gramos as in nakakatira din na 34 mil de pesos. Dangon yan, yaw nasa kustudiya ka Naga City Police Office, Police Station 3 ang suspitsado para sa magkakanigong disposisyon as in kakasuhan sa pagbargar sa Republic Act number 9165 o mas bistado kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayan mo na kay Philip, anak ko anya itong balita halig digdi sa siyudad ni Naga ang maugmang lugar. Ini si Karondang Diggs Martinez Jr. para sa RPN-DZKI ang maugmang Iriba reporting. Bicol Connection Report. Salamat Karondang Diggs Martinez sali dyan sa maugmang lugar sa siyudad Naga kung may kaugmahan. Basta may kwarta, may kaugmahan. Pero kung damang kamo sintabo, di mo man masabing maugma kamo sa Naga. So, dyan sa Naga, pag nagdyan ka, garuman sa na Metro Manila, ala naman ka mga pakisintabo. Ang mga barakalon, lo mismo, mga mahal man. Kaya paano ka magiging maugma sa sarong lugar kung sige sanan isip-isip mo na makababakal, daw man ka ibabakal. Kaya makontento na sana kita kung anon yaon pagkanigoon. Hoy, good morning palan kay Kapitana Nene Ablan dyan po sa San Jose, Baaw, Camarines Sur. Siring man kay Manay Monching Maglapit. Kay Miss Ana Proel. Kay Mading Rose Batan dyan po sa Salvasyon, Suyan, Baaw. Siyempre dyan man sa Panawan ka na buhi. Kay Manuel Lares Serdan sa iyang bilog na pamilya dyan po sa Barangay Tambo. Kay Norien Natsuri Gizabal, kay Silent Ligasyon dyan po sa Santa Clara. Buhi, buhay na buhay. Yan man sa Banawan ka na Bato, good morning kay Engineer Paulino Laganson sa San Vicente. Asin man kay Engineer Boy Muta, ana municipal engineer ka na sinambit ng Banuan. Nakasagabos ng mga taga-Batu. Kumusta man sa mga amigo, amigatang mga tendero, tendera dyan po sa merkado publiko ka na siyudad nin Iriga. Sabi kan mga paratandang ibos, nagloya ng pagngayading bakalan, sir. Ang bihira niya ako, maluya talaga niya ako ang pangangwartangon niya ng mga panahon. Yawa December, sa iba mga nagbonus. Alangan man, nagtitipid pa man giraray po ano ibang mga kababayan niya. To taba kapag abot ka New Year, o da na basang loog so kaha. So bulsa, masakit na po yan kung mayo na lamang kitang maibulsa pag abot ka New Year. Nagtitingag-tingag na sana. Ngunyan, kung di po kita magtipid-tipid, ay masakit ang buhay. Oy, congratulations pala sa lokal na gobyerno kan siyudad nin Iriga sa pagiging 2023 Seal of Good Local Governance National Awarding Cluster 1 na pinaggibo duman sa Manila Hotel. Sigon digdi, leveraging local actions towards inclusive and resilient governance. Nagatawaan in ONRA ka na Department of Interior and Local Government natin. SGLG 2023. Tapos ining City Government of Iriga received the highest beyond compliant award at the 23rd Gawad Kalasag Cell National Awarding Ceremony
for local disaster risk reduction and management councils and offices yesterday at Manila Hotel, Ermita, Manila. According to the Office of the Civil Defense, there are 256 beyond compliant and 723 fully compliant awards this year among local government units LGUs nationwide. The assessment covered 1,461 LGUs in the country. Together with Eriga City, the province of Camarines Sur headed by Governor Luigi Villaferte and Municipality of Pasacao headed by Mayor George Bingua Jr. also received the highest beyond compliant rating during the national awarding ceremony. Last year, Eriga City has been a recipient of this award by being fully compliant. This year, the city has maintained its status. However, it even excelled more by being conferred as beyond compliant. It is the only city in Camarines Sur and one of the 5 cities in Bicol region to receive the highest compliance rating from the National Disaster Risk Reduction and Management Council in the RRMC this year. Inagray na kung puro award ang nakukuha kan Iriga, di mas lalong nag-aariba. Sana ba kusa ng mga award ang makuha kan Iriga, kan mga Irigenyo, kundi mga proyekto man na mas lalo pang mapapauswag ang lokal na gobyerno. Pero kayan sa pwedeng gibuhon po ka na grupo kan Arriba sa pangingenot ni Mayor Rex Oliva na mabago lamang ang merkado publiko ta. Bukang lang ronggal ngod. Iyo po yan ang minamauot kan mga Irigenyo. Tapos mahusay ang bulos kan trapiko dyan sa sentro kan sa tuyang syudad. Kumbaga, magkaiguanin mga tultol na parking area ba kung nambarabara na bagan mga behikulo digdi po sa tuyang syudad. Sayang kan pigpaparabayad tang mga parking fee kung minapark kita dyan sa kasentruhan, lalong-lalo na digdi sa Atubangan, Purukan, LCC. Saro po yan sa dapat matawaanin atensyon, maggibonin paagi pakusa ng ang lokal na gobyerno sa pangenot ni Mayor Rex Oliva, kundi an sanggo na ang panlungsod kan Iriga sa pangenot man ni Vice Mayor Idsel Di Maiwat. Tasagkod ngunyan nagahanap ang mga Irigenyo kan improvement kan sa tuyang lokal na gobyerno. Kumbaga ma-improve man lamang. Taba kung gustong sabihon, kung puro na sa naman award, anhapot dyan na ano man ang nakukuha lamang ng mga mehoras kan sa tuyang syudad. Tama sakit po yan kung puro na sa na-award, mayo man na, kumbaga, bakong visible sa tao. Na pagpaparatawaan sa nanin onra ang lokal na gobyerno, paano man sa mga kababayan niya tong mga Irigenyo na nagmamauot nin pag-uswag kan syudad nin Iriga. Hinahalat. No rin ngayaan Iriga magkakaiguanin bagong merkado publiko. Tapos magiging orderly and traffic. Magkaiguanin mga tultol na parking area dyan po sa kasentruhan kan sa tuyang syudad. Tanganing ang mga taga-Iriga makabawi-bawi man lamang sa mga ipinagbubuwis nindang kwarta sa gobyerno. Na sana po pag-abot kan 2024
marealisar na sa mga pigpromesa kan Arriba Iriga. Team 1 come sure. Diyan sa Banwaan kan bao, mahiling man merkado, awarog sa nakayan. Bako man pagkadro dakula, pero husay po. An parking kan mga bihikulo. Nag-abot na sa muyang paglaom. Paglaom kan nasyon. Kadakol po kan nagmamauot digdi sa Iriga nin tutuong pagbabago. Kan nababayaan na po kita kan ibang mga banwaan sana. At kita syudad diyan sa probinsya kan Albay, huna mo syudad naman an banwaan kan Pulangi. Baka mag-abutan panahon daw gunot kita ka na banwaan in Nabwa. Sa banwaan kan Nabuan, biyahe kan mga bihikulo 24 hours. Kita mandigdi alas 7 pa sana, alas 8. Halos mayo ng biyahe kan mga namamasada. Kaya niya, kung anong nangyayari digdi sa tuyang syudad. Mapungaw na pagkakaabot kan Banggi. Maugma sana permi dyan sa plaza pag may arog kayo ng mga okasyon. Pero kung mayo manin mga okasyon, lang lipengaw sa di syudad ka Iriga. Hoy, kumusta man palan ki retired Air Force Alex Celeste? Ki Grande ki Ford asin man ki dating kagawad Lou Villeno dyan po sa Antipolo Old Nabwa, Camarines Sur. And siyempre sa mga amigo tang drivers ka na Setoda dyan sa Santiago, Santa Elena, digdi po sa Ciudad kan Iriga. Bueno, inaabot naman po kita nin oras. Nakaibahan niya to sa lado technical si Cha Benaobra. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Yaon man si Engineer Abelindon Toralio sa muya pong chief technician. Nag-abot naman ang paglaom kan nasyon. Si Ma'am Kyle Riago Ligasyon, siya pa. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyo